Good morning mga kasandok, or maupay nga aga aton nga tanan, labi na akong mga ikasiwaray nun. Ang lulutuin natin ngayon ay spicy crab chili. Sa term naman po ng waray ay hinatukan na bagulan. Pero kung bago lang kayo sa channel ko, please hit the subscribe button and hit the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong uploads. Let's go! At ito yung mga kailanganin natin. Siyempre yung crab. Yung gagawin natin sa crab, buhay pa to. Ang gagawin natin sa crab, paghiwalay natin yung shell sa laman. Pero pansamantala lang po. Buti pa yung crab, pansamantala lang pinaghiwalay. Pero kayo, gagamit din tayo ng bawang. Bali yung gagawin natin sa bawang, gamitin na natin to lahat. Bali babalatan lang natin to ng buo. Para mamaya may makain tayo. Putok-batok to eh. Ayan, okay na. Sita side lang natin to. Ayan, gagamitin tayo ng luya. Ayan, balatan lang natin. Bali, ihiwain ko lang siya ng ganito. Gusto ko kasing hiwa ng ganito. Masarap ko kasi pinapapak yung luya. Gagamit din ako ng celery. Ang panagdag ng bago, syempre at lasa. Ito lang hiwa ko. Medyo lakihan na natin. Gagamit rin dito ako ng mais. Ayan. Ay, ganda oh. Wow! Kubaran lang natin. Ayan. Huwag tayong green-minded ha. Masama yun, kapatid. Ayan, ubaran na yung mais. Huwag tayong niga ha. Iwain lang natin to. 1. At syempre gagamit din tayo ng sili dito. Siling labo yung ginamit ko. Yan. Para maanghang. Totoo po ba yung mga mahihilig sa maanghang is malilibog daw? Yun po kasi yung naririnig ko sa mga dati kong katrabaho. Pero actually ako, hindi naman po ako mahilig sa maanghang. Bali, lalagay ko lang to para sa inyo. Gawin lang na maliit. Yan. Ayan, salin lang natin. Yan. Kung maghiwa po tayo ng sili, wag po tayo mamumuta ha. Pati mata nyo maluwa. At syempre hindi mawawala yung curry. Ano kaya tawag dun kung walang curry? Spicy crab na lang no. Hindi na spicy crab curry. Ayan. Syempre yung partner, yung gata. Ayan o. Creamy. Gagamit din ako ng margarine. Kung yayamanin naman po kayo, pwede kayong gumamit ng butter. Ako wala na po akong pera. Sa kaka-vlog. Gamit din tayo ng asin at pepa. Ayan, ready na yung mga sangkap natin. Let's go! Gusto natin yung kalan. Sunod natin yung butter or margarine. Ayan. Sunod natin yung mga gulay natin. Yung bawang, luya, celery. Dati yung bata pa ako, yung margarine ay napalaman ko sa tinapay. Yan yung palaman namin ng mga mahihirap. Pag mayaman, mga mayonnaise yan. Nasabi ko naman po kanina na nilakihan ko yung bawang. Hindi ko na hinihiwa, pinalatan ko na lang kasi ipapartner ko to sa crab natin. Putok-batok po kasi yun. Medyo high blood po tayo, kaya bagay talaga yung bawang dito. Sunod na natin yung mais natin. Medyo nalaga ko na yan kanina konti. Na-half cook ko na yan. Pero lulutuin natin konti na butter. Ilaga ko na siya kasi medyo matagal ito maluto kaysa sa crab. Ngayon pwede na natin sunod yung crab. Ayan. Tulad ng sinabi ko kanina yan. Biniyak po natin, hinanulay po natin. Yung sili. I-plan din na natin ng salt. Pepper. Para may lasa siya. Yan, ihalo lang natin konti. Ayan, may susunod na natin yung curry powder. Yan po yung kadalasan pong pagkain ng mga warays based on gata. Kasi syempre marami po kasi dong nyug. Kaya halos lahat ng pagkain dun ginagata.
Like, yung crab, ginagataan din namin yan, mga suso, ganyan, hipon, mga talbos kamote, yan, mga ginagataan po namin yan. Kaya parang traditional na po ng mga waray, halos lahat ng ulam is may mga gata na. Kaya susunod na natin yung curry powder. So yung akin dito kasi, parang style din sa luto namin, kasi nilagyan ko lang siya ng kunting twist. So, instead na pure gata lang, sinilagyan ko rin ng curry powder. Alam naman po natin yung curry, masarap talaga yan sa gata. Ayan, sa mga nanonood ngayon, lalo na sa mga waray, sa hindi pa nakatry nito, try nyo gawin to. Sigurado magugustuhan nyo talaga. Ngayon yung gagawin natin, tatakpan natin siya ng 3 minutes and 20 minutes. Naku, nayari na. Napusan ako ng gas. Ang sakit. Ayan, sad to say, nabusan po tayo ng gas. Kaya may napapansin po kayong rice cooker dito sa likod, ay doon po natin sinalang yung spicy crab curry. Gusto ko po lang sabihin sa inyo na hindi po hadlang yung kawalan ng gas para ipagpatuloy po natin yung niluluto po natin. Gusto ko pong tapusin yung video hanggang mapakita ko sa inyo yung finished product niya, kung gaano kasarap yung chili crab curry. Ayan sa lahat po na nanonood ng ating mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, buksan lang natin. Yan, tingnan nyo. Kahit rice cooker lang yan, tingnan mo, nakakaluto do. Bali nalagay na po na pala natin yung gata dito kanina. Hindi ko na po na-videohan kasi nabigla tayo nung naubos yung gas natin. Ayan, nakakataka mga sandok, di ba? Sulit yung naubos yung gas natin. sulit talaga, sulit. Kahit nabusan tayo ng gas, at least makakain tayo ng ulam na masarap, di ba? Ayan, okay na to. Ito na yung chili crab curry natin. Ayan. Sulit na kahit nabusan tayo ng gas, sulit. May masarap naman tayong ulam, di ba? Ayan, sa mga nanood po, thank you so much po talaga. Malaking tulong po yun sa akin para makabili po tayo ulit ng gas. Hindi, joke lang. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Thank you so much.